Maaaring mapalaya si Sanchez dahil sa nasabing batas at sa isang pasya ng Korte Suprema. Gayunman umani ng batikos ang nasabing balita kaya ipinag-utos ni Guevara ang masinsinang pagrepaso at recomputation sa GCTA ng mga preso. Samantala, Department of Health pinag-iingat naman ang publiko sa pagbili at pagkain ng karneng baboy sa harap na rin ng pagkamatay ng mga alagang baboy sa ilang lugar sa Rizal. Ayon sa Department of Health, suriin kung ang karne ay botsa bukod sa dapat ay nilulutong mabuti ang karne. Nagbabalik si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Nagpaalala si Health Secretary Francisco Duque III sa publiko na mag-ingat sa mga binibili o kinakaing karne ng baboy. Kasunod na rin ito ng pagkamatay ng mga alagang baboy sa lalawigan ng Rizal sa hindi pa matiyak na kadahilanan. Payo ni Duque sa publiko, tiyakin na nalutong mabuti ang karne ng baboy bago ito kainin. Siguraduhin po natin na ang karneng baboy na binibili ay lutong-luto, hindi pwede yung medium o yung may pink na natitira. Kailangan ito talagang puti yung karne na walang dugo. Sa pagbili naman ay maging mapanuring mabuti anya para makasiguro na hindi botsa ang nabiling karne. Ating panawagan, maging maingat po tayo sa gitna ng mga impormasyon patungkol dito sa African swine flu na posibleng kumakalat sa mga baboy, pero ang validated report kinakailangan manggaling sa DA o sa Bureau of Animal Industry. Okay? Okay. Sa kabila naman ng pangyayari, hindi naman apektado ang ilang karinderya sa Maynila dahil mabenta pa rin naman daw ang mga lutong ulam na karne ng baboy na kanilang ibinebenta. Ayon kay Mang Rudy, hindi naman daw galing Rizal ang mga karne ng baboy na kanyang nabibili. Mabenta pa, mabenta. Hindi kayo naapektuhan ng mga balita? Hindi pa. Kasi hindi naman ako doon sa naapektuhan bumibili. Dito ako sa Paco Market eh. Habang si Aling Rosario naman, puro karne ng baboy ang tindang lutong ulam at ang iba rito ay ubos na dahil mabenta daw sa kanyang mga customer. Ay, hindi po, wala po. Tuloy pa rin po, normal lang. Mabili pa rin ang baboy. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm 1 with 25. Kinumpiska ng National Meat Inspection Service o NMIS at ng Manila Veterinary Inspection Board o VIB sa Binondo ang 60 kilos ng ipinagbabawal na Chinese meat products. Ayon sa NMIS, kasama sa kontrabando ang mga karne ng baka, baboy at Peking duck na nagkakahalaga na mahigit 20,000 pesos. Ang mga nabanggit ay pinagbabawal ng China para ma-export. Kasunod nito, agad inutusan ni Mayor Isko Moreno ang Bureau of Permits and License Office o BPLO na ipasara ang lahat ng tindahan na nagtitinda ng illegally imported meat products. Samantala, pinapasuri na sa Manila City Legal Office ang kaukulang kasong maaaring isampa laban sa nahuling meat shops. Samantala, puntahan naman natin ang Viewers Corner kasama si Phoebe. Thank you so much, Erlo and Cristel. Dito naman sa ating Viewers Corner, libo-libong Disney fans ang nagtungo sa pagbubukas ng 3-day expo o D23 Expo sa California. Hindi lang basta present ang mga ito dahil todo effort sila sa kanilang Disney character costume. Kaya naman mafe-feel mo talaga ang iyong childhood memories. Ngunit ang pinaka-highlight ng expo ay ang highly anticipated sequel ng Frozen 2. At ipinakilala rin ng Disney ang kanilang bagong video platform na Disney Plus na nakatakdang ilabas sa November. Ayan, any age talaga, di ba? Kapag naririnig mo yung Disney, parang gusto mong bumalik sa pagkabata. And actually, ngayon, nag-evolve na ang Disney kasi kinikater na rin talaga nila kahit yung mga adults, especially sa kanilang mga films. At I'm sure, marami pa tayong dapat abangan sa Disney, di ba? At syempre, dito rin sa Pambansa, marami pa kayong dapat abangan. Kaya wag po kayong maglilipat ng channel, magbabalik pa ang Pambansang Almusal. This portion is brought to you by Cable Link Basic Plus. Help
Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami po ospital na napuntahan, pero wala ring nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank the doctors of Manila-Beijing Medical Associated. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot. Nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila-Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila-Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. There are vulnerabilities for women and children, which we really want to look after because they're such they're an equal component of society. ASEAN's Commission on the Promotion and Protection of the Rights of Women and Children, active in all 10 member states, works to see women are treated equally and children everywhere are protected. All 10 nations within ASEAN have signed on to a declaration to end violence against women and children, ensuring their citizens can live freely and safely. It sets the benchmark of what can be done and should be done. Hopefully we can create a society that is better for women and for children and for families pretty much all over ASEAN. And by focusing energy on education, ASEAN provides a brighter future filled with opportunities for our children, and that benefits all of us. Hello, my name is Samantha Suarez and I'm reporting here from Gainesville, Florida. Behind me is the Florida Museum of Natural History, home to a butterfly rainforest featuring hundreds of butterflies from across the world. Do you know another place that has sights from across the world? Well, check out Digital Nest on Tuesdays and Thursdays at 7:30 p.m. And I am one with 25. Hey guys, I hope you enjoyed this video. Make sure to leave some love by giving it a thumbs up and don't forget to subscribe here at ABC Digital Nest so you don't miss any of our upcoming features. Sa iba pang mga balita, marami ng pruweba na kinikilala ang international law ang verbal agreements sa pagitan ng mga lider ng bansa. Ito ay may kaugnayan pa rin sa naging kasunduan verbally sa pagitan ni Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping sa usapin ng West Philippine Sea. Inahalimbawa ni Senador Francis Tolentino ang naging verbal agreement sa pagitan ni US President John F. Kennedy at Soviet leader Nikita sa Cuban Missile Crisis. Ayon niya, sa pamamagitan lang ng pag-uusap ng dalawang leader na walang lagdaang nangyari ay napigilang ang pagkakaroon ng World War III.
Gayon din ang naging sigalot ng Denmark at Norway tungkol sa isang tulay, pero sa pamamagitan lamang ng phone call ay nagkasundo ang leader ng dalawang bansa. Sa usapin ng umano'y verbal agreement ni Pangulong Duterte at ni President Xi sa West Philippine Sea, ang Law of the Sea ang itinuturing na tratado nito at hindi na kailangang dumaan pa sa ratifikasyon ng Senado. Pinawi ng Department of Foreign Affairs ang pangambang bumalik sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas, ang Chinese survey ship na Shangjian. Ito ay kasunod ng babala ni Ryan Martinson ng China Maritime Studies Institute ng US Naval War College na maaaring bumalik sa EEZ ng Pilipinas ang barko. Ayon kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, hindi naman magtatagal sa lugar ang naturang Chinese vessel kaya walang dapat na ikabahala. Aniya, nakita sa satellite images na karamihan sa lugar ng naturang Chinese ship ay nasa labas ng EEZ ng Pilipinas na nasa bahagi ng Pacific Ocean. Nilinaw ni Lorenzana na walang masama sa pagdaan ng isang foreign vessel basta't hindi ito magtatagal sa teritoryo ng Pilipinas. Nais baguhin ng Department of Labor and Employment o DOLE ang bilateral labor agreement ng Pilipinas at ng Kingdom Saudi Arabia o KSA at itulad ito sa kasunduan ng bansa sa Kuwait. Ito'y kasunod ng pag-uwi ng Pilipinas ng mahigit 100 OFW na nabigyan ng exit visa ng Saudi Arabia. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, ang naturang hakbang ay para mas matiyak ang kaligtasan ng mga overseas Filipino workers o OFW sa Saudi Arabia. Ang ilan niya sa mga naturang OFW na umuwi ng bansa ay pansamantalang kinupkup muna sa bahay kalinga sa Riyadh matapos silang umalis o tumakas sa kanilang amo dahil sa mga nararanasang pagmamalupit. Pinoproseso na anya ngayon ang gagawing pagbabago sa kasalukuyang bilateral labor agreement ng Pilipinas at KSA. Sa iba pang mga balita, natuklasan ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Quezon na ilang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Eastwood City. Libis ang walang sapat na dokumento para mag-operate. Ang pahayag ay kasunod ng ikinasa nilang sorpresang inspeksyon sa ilang POGO hubs sa lugar. Nabatid na walang maipakitang sanitary permit, location at environmental clearance ang mga nasabing establishmento, kaya't agad na nag-issue ng notice of violation ang lokal na pamahalaan ng Quezon City laban sa mga nabanggit na online casinos. Bigyan naman ng mga ito ng 15 araw upang kumpletohin ang mga kinakailangang requirements. Kabilang sa mga kumpanyang binigyan ng notice ay ang Omniworld Enterprises Incorporated, Great Empire Gaming and Amusement Corporation at Centec Enterprise Incorporation. Asahan na taunang taas sweldo ng lahat ng kawani ng gobyerno hanggang sa matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte sa taong 2022. Ito ang naging pagtitiyak ni Acting Budget Secretary Wendell Abisado kung saan sinabi nito na makakatanggap ng dagdag sahod ang lahat ng civilian government workers sa bansa. Sabisaan niya ng panukalang salary Standardization Law o SSL ay nakasaad na simula sa taong 2020 ay mabibigyan ng dagdag sahod sa loob ng 3 taon ng mga kawani ng gobyerno. Nauna nang inihayag ni Abisado na aabot sa 31.1 billion pesos ang nagiging pondo para sa naturang panukala. Nagtala naman ang foreign portfolio investment ng net inflow ng higit $15 million nitong Hulyo. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang foreign portfolio investment ay tinatawag na hot money dahil sa kaluwagan ng pagpasok at paglabas ng pondo sa merkado. Malaking bahagi ng foreign portfolio investments ay inilagay sa Philippine Stock Exchange listed securities na karamihan ay mga bangko, holding firms, property companies, retail firms at food, beverage and tobacco companies. Kabilang sa nangungunang investor ay ang United Kingdom, Hong Kong, United States, Norway at Malaysia. Na sa edad na 79 ang billionaire Republican donor na si David Koch. Mismong ang kapatid na si Charles ang nagkumpirma sa pagpanaw ni David Koch dahil sa prostate cancer. Si Koch ang former majority owner ng Koch Industries.
Napasama rin ito sa listahan ng Forbes World's Richest Person in the World na nasa 11th spot. Kilala si David Koch bilang philanthropist at nag-donate sa mga ospital sa Amerika. International crisis, ganito itinuring ni French President Emmanuel Macron ang nagaganap na forest fire sa Brazil. Aniya, lungs of the earth ang Amazon forest, kung kaya't dapat umano itong pag-usapan sa G7 summit na nagsimula nitong August 24. Ang buwelta naman ni Brazilian President Jair Bolsonaro. Mayroong colonialist mentality si Macron dahil sa paglalapit ng isyu sa iba pang world leaders. Paliwanag niya, hindi na dapat na makialam pa ang French President sa problema ng kanilang bansa. Patuloy pa rin inaapula ang sunog na sumiklab sa Amazon forest. Tinalo ng Adelaide 36ers ang Gilas Pilipinas sa score na 85-75 sa ginanap na tune-up games bilang paghahanda sa FIBA World Cup. Tila nakabawi naman ang Adelaide sa pagkatalo nila sa Gilas noong Biyernes. Umabot pa sa 21 points ang naging kalamangan ng 36ers sa third quarter. Nabawasan ng Gilas ang kalamangan ng Australian team sa pagtutulungan nina Andrea Blatch at Paul Lee. At tampok sa ating balitang pambihira, ang giant panda na si Baby na binigyan ng memorable birthday celebration ng National Zoo sa Washington, D.C. Happy birthday, Baby! Ito ang sigaw ng mga zookeeper at turista ng Sitmosanyan National Zoo sa Washington, D.C. sa pagsapit ng 4th birthday ng alaga nilang giant panda si Baby. At bilang birthday gift sa kanya ay isang frozen cake ang ibinigay sa kanya na siya namang in-enjoy na kainin ni Baby. Gawa ito sa diluted fruit juice, fruit sweet potatoes at sugarcane. Ngunit ang masayang tagpong ito ang last birthday celebration na ni Baby sa National Zoo dahil nakatakda siyang ilipas sa China bago matapos ang taon dahil kabilang si Baby sa magiging participant ng breeding program. Pero huwag raw mag-alala dahil ang ina ni Baby na si Meng Xiang ang nakikitaan ng signs of pregnancy. At yan po mga balitang panggising hatid namin sa inyo ngayong umaga. Samantala, balikan naman natin ang Viewers Corner kasama si PB. Thank you so much, Erlo and Cristel. Salamat sa mga balita ninyo. Ito, meron lang tayong Viewers Corner. Ngayong buwan ng wika, maraming salitang Filipino ang madalang na nating gamitin. Alin-alin kaya yung mga yan? Yan po ang inalam ni Vin Pascua at narito ang kanyang report. Sa panahon ngayon, iba't ibang salita na ang naririnig natin na naging uso at pumatok sa panlasa ng mga Pilipino. Ngunit may mga salita tayo na hindi na natin madalas na gamitin at tila ay napag-iwanan na ng panahon. Nagtanong kami sa iba't ibang tao sa nalalaman nilang salitang hindi na natin madalas gamitin. Bangkito, tapos hindi na ako maisip eh. Ano po, silid aklatan, silid, yung mga ganun po silid, tulugan, mga ganun po. Kanyang kawali. Kanyang kawali. Naka-on lang. Ano po ba? Pwede magbigay ka. Suggestion. Katulad na lamang ng mga salitang paninigbugho na ang katumbas ngayon ay ang salitang selos. Alumpihit na sa panahon ngayon ay katumbas ng salitang balisa. Batugan na ngayon ay katumbas ng salitang tamad. Magiting na ginagamit natin ngayon na kabayanihan at marami pang iba. Hindi lang yan, may iba ring katawagan noon ang mga gamit natin sa pang-araw-araw na buhay. Katulad ng kubyertos na katumbas ngayon ng kutsara at tinidor. Gayun din ang isa pang tawag sa tinidor noon na sambat. Kalupi na ang salitang katumbas sa modernong panahon ay pitaka o wallet. Batalan na katumbas ngayon ng salitang washroom o banyo. Labaha na may katumbas na salitang razor. Durungawan na kilala ngayon sa tawag na bintana, salumpuwit o upuan, marilag o maganda, uyayi o awit na pampatulog at marami pang iba. Ilan lamang ito sa mga salitang tila nakalimutan na nating gamitin dahil sa pag-usbong ng mga alternatibong termino na nabubuo sa paglipas ng mga panahon. At ngayong buwan ng wika,
Pinasinayaan ng Komisyon sa Wikang Filipino ang Filipino ito, isang exhibit na nagtatampok ng iba't ibang salitang nagpapakita ng kulturang Filipino sa tanggapan ng Senado at maging sa Kamara. Layo ng exhibit na maitampok ang yaman ng wikang Filipino at mga katutubong wika ng Pilipinas, mula bakul ng mga ibatan hanggang lepa ng mga badyaw. Binubuo ang exhibit ng 27 salita na tanda ng karunungang nakuha mula sa mga katutubo at naisama na sa wikang pambansa. Ilan sa mga tampok na salita ay Banoy o mas kilala bilang Agila, Bulawan o Ginto. Ang salitang laya at ang dami ng kahulugan nito sa mga katutubong wika sa Pilipinas at katarungan na salitang Cebuano. Ang Filipino ito exhibit ay bahagi ng mga inihandang proyekto ng KWF para sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika 2019 na may temang wikang katutubo tungo sa isang bansang Filipino. Nagbabago man ang panahon at marami mang nagbabago sa paraan ng ating pananalita. Huwag nating iwaglit sa ating isipan ang mga salita na tila iniwan na ng panahon. Para sa Eagle News, Ven Pascua, I am one with 25. Ayan, napakadami talaga nating salitang Filipino na hindi na natin nagagamit ngayon. Pero mga kapambansa, kung ang mga language nga ng ibang bansa, di ba, natututunan natin. Katulad na lang ngayon, ang daming nahihilig sa mga Korean, anything, di ba, mula sa film, sa mga TV series, at pati sa language and food nila. Dapat tayo din, mag-effort din tayo para lalo pa nating makilala yung pagiging Filipino natin. Dapat sa atin talaga magmula yun. At yan yung tinatawag natin na mga part ng pagiging makabagong bayani, yung patuloy nating itinataguyod, yung pagiging Filipino natin sa iba't ibang paraan. Sana makita po yan sa atin. Samantala, marami po kaming ihahain sa inyo sa pagbabalik ng Pambansang Almusal. Cable Link brings you Basic Plus. Enjoy up to 100 of the best channels for 495 pesos only. And explore more with iBlaze Internet. Call us at 988-5465. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Aiki. Ako po si Apple Chew at araw-araw tayong magkasama sa Letters and Music. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. The Cine Bata Video Festival is calling for submission of entries. With this year's theme, United in Love. If you are a Filipino video content creator, show us your best work for a chance to represent the Philippines. Deadline of submission is on August 30, 2019. For inquiries, visit or contact the following. Ang dengue ay isang nakahahawang sakit na dulot ng dengue virus. Naisasalin ang dengue ng maraming uri ng lamok sa loob ng genus na Aedes aegypti na matatagpuan sa mga tropical at subtropical climates sa mundo. Ating kilalanin ang lamok na Aedes aegypti. Nangingitlog sa malinis na tubig. Namamahay sa malinis na lugar. Karaniwang kumakagat sa gilid at likod ng tao. May puting stripes sa bandang tiyan at binti. At buong araw na nangangagat na dumadalas. 2 oras pagkasikat ng araw at 2 oras bago lumubog ang araw. Huwag hayaang makapasok ang lamok na nagdadala ng dengue sa inyong bahay. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes,
alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon. At nandito tayo sa ating pambansang kusina, mga kapambansa. I'm with Chef Jing Abisilia. Great morning! Hi! Ang isi-share po niya today sa atin, mga kapambansa, ay may malaking kinalaman sa puso ng saging. Diba? Opo. Okay. Healthy Sige. po. Oo, gagawa tayo ng patty mula po sa puso ng saging. Maaaring ito, ay, oo, narinig ko na yan. Okay, ituturo niya sa atin ngayon kung paano yan gagawin, mga kapambasa. But then, unahin muna natin ang ating ingredients, Chef. Ayun po. Kakailanganin lang po natin ng, syempre, yung puso ng saging po. Flour, rock salt po, tas sibuyas na mura, tsaka po paminta at tubig lang po. Yun lang, ganun lang. Simple lang. Murang-mura naman ng Opo. diba, no, sa palengke. Makakabili ka ng halagang 15 pesos. Ay, ang dami mo na siguro magagawa. O sige, gawin na natin. Ano ba gagawin natin dyan? Lagay po Sige, muna natin Chef. yung Okay. dry ingredients po natin. Okay, yung ating harina. Opo. Opo. Magagano karami ang harina kailangan natin, Chef? Sa kalahati po na kilo po ng puso ng saging, 3/4 po na flour. Oo. Okay na po siya. Mix lang po natin yung dry ingredients. Yung mga may problema sa pagpapakain ng gulay sa kanilang mga anak, di ba, Opo, Chef? opo. Oo, yan, hindi nila alam. Nako, kala nila beef. Oo, yung patty. Ito malalasahan kaya natin yung puso ng saging mamaya? Pag inilagay natin yan sa tinapay, Chef? Opo. How long have you been doing cooking itong ating puso ng saging patty? 3 years na po. Oh, 3 years. So, meron ko bang binago? Ano ba, in-innovate mo ba yan? De-develop Actually pa? po, sarili ko lang po Pero alam ko po na may naggagawa na po. Kaya lang yung iba po kasi nalalagyan pa po nila ng hipon or ng hibe. Ako po, ayoko po. Ayun. Kaya, As in, eto lang po talaga. Ayun. Kaya kung may allergy kayo sa shrimp, or sa Opo, seafoods, yung pa-isa. ayan. Pwedeng-pwede to. Ano kailangan yan, Chef, ang mangyari? Medyo evenly? lang. Opo. Okay. Tapos ilalagay ba natin dyan yung Opo, yung puso. Mga ilang natin gagawin yan? Bali, bago tayo makagawa ng Tapos puso ng saglit na saging saglit lang patty. po ito. Pag nagmamadali rin po sila, kasi po yung ngayon po may pasok. Diba? May mga pasok po yung alaga niyo po. Wala nga pasok. Hindi, yung pag may pasok. Madaling-madali lang po siyang gawing pambaon. Sige, okay. Oo nga Palusot. naman. Oo. Sabi pa rin. Sige. Yan po. Tapos mixan na rin po natin. Oo. Yun. Oo nga, kung pwede. Aha. Kung kukwentahin natin tong ingredients, mga magkano yan, Chef? 120 pesos po. Less than pa po. Less than 120 pesos, mga ilang patty ang ating mabubuo? Kaya po ng 30 pieces po. Oh, biruin nyo. Ayan. Oo. Tapos kailangan ba yan paglulutuin natin ay lubog sa mantika or Chef? Mas maganda po sana lubog po talaga sa mantika. So, ang gagawin natin ngayon Para lutong-luto. Oo. So, sandali lang naman yan. Painitin na natin yung pan, Chef. Opo. Oo, sige. Yan. Ako naman na dyan. Sige, Chef. Yan. Haluin mabuti. Haluin po nating mabuti, mga kapambansa. Ayun. Siguro mga Naku, yung electric fan. 2 minutes ay 2 minutes lang ay luto na ito. Yes, ganyang kadali. Ayun. Oo. Wait lang. Okay. Aba, ang puso ng saging, mahusay po ito dun sa pasensya na, namomroblema ka ba, pagka gustong mag-go. Ayan, ito rich in fiber, ang puso ng saging. Tapos, ang bilis pang makapagpabusog at mabilis din siyang ma-digest
sa ating stomach. O ano pang hahanapin nyo, mga kapambansa, okay? Medyo paiinitin lang natin yung ating pan. Nilagyan na po natin ng oil. Ano ba gamit natin? Vegetable oil, no, Vegetable Chef? Oo, sige. Ayun. Pag mainit na po yung pan natin, of course, tsaka natin ilalagay. Itong ating puso ng saging magiging patty yan. Oo, ilalagay lang natin mamaya sa bread. Lalagyan pa ba natin ng ketchup yan? Ano ba na, Chef? Ketchup, mayo, tsaka po pipino at tsaka po kamatis. Wow! Para po talagang burger na burger. Oo. So, ayan. Sige, eto na yung eto na yung gagawin natin. Medyo mainit na po siya. Oo. Lagyan na po natin. Sige. Sabi niya kanina, around 30 patties ang magagawa natin dito. Ayun. Oo. Sige lang. Ayun. Sige. Medyo kailangan mainit yung ating talaga. Pan, of course, na yung ating oil. Medyo mainit na. Medyo lang. Po. Ayan. Talagang hilig mo bang magluto talaga, Chef? Sobra po. Oo, sa family, Mga tita ko po, tsaka daddy ko po, nagluluto po talaga sila. Anong mga karaniwang niluluto sa bahay? Ang po namin, kare-kare po, tsaka bopis. Wow! Kare-karis! Punta po kayo sa Mamo's Kitchen. Talaga? O sige, mamaya na, puntahan na natin. Sa ngayon, dito muna tayo. Ayan, dyan na muna tayo. Dito muna tayo nga naman. Ayan. Ngayon talaga, pag nakikita natin kasi yung oil, alam niyo na, parang pumipisik-pisik talagang mainit na. So, iluluto na ito ni Chef, and later, dahil sabi namin sa inyo, about 2 minutes lang ito, ay luto na po itong ating puso ng saging patty. Ipipresent namin yan na, kahali-hali na at napakasarap. Hindi ba, Chef? Opo. Mamaya yan sa pagbabalik ng Pambansang Almusal! Visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. That you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. At
nagbabalik po ang Pambansang Almusal. Mga kapambansa, syempre, meron tayong mga aspirations, di ba? Minsan gusto natin na makapagtapos ng pag-aaral. Correct. Okay na tayo doon, magkaroon tayo ng magandang trabaho. Pero yung iba nating mga kapambansang almusal, gusto nila makapag-aral abroad o kaya naman yung iba makapag-work na rin abroad, di ba, Cristel? Para pagkatapos sila gumaduate dito ng ibang courses, parang gusto nila na iba naman pumunta doon sa ibang bansa para makapag-aral. Dagdagan yung kaalaman na meron sila. Yes. Diba? Tapos yung application yan, it's possible na dito rin sa Pilipinas o kaya naman ay sa abroad din. Di ba? Magtuloy-tuloy na. Kaya naman sa mga kapambansa natin na gustong mag-aral abroad, bibigyan tayo ng tips ngayon. Kasama natin sila Sir John Lucanas and Karen Kane Pita. Good morning! Good morning po. Good morning, Phoebe and Kristen. Ayan, so how to know po if pwede po yung isang individual na mag-aral po sa abroad? It will depend din sa qualification ng aplikante. So, basically, yung application is assessed on a case-to-case basis. Pero the best advice that I could have is to consult a professional education agency like us, AMS Global. Kasi what we have is we represent the universities and colleges. So, given that, our services are for free. So, yeah. Ayun. So, ibig sabihin, may mga qualifications rin. It's not Yes. for everyone. Tama ba? Or possible naman? Possible naman for everyone. Maraming courses na available. Coming from vocational courses to bachelor's degree to master's, PhD or research programs. Just tell us and then we'll have it assessed. So, pwede rin yung exchange student, parang gano'n. Part of that then, yes. Pero yung exchange programs kasi, more of like curriculum siya ng local universities natin sa Philippines. So, they have this articulation with universities abroad. So, Ayun, kumbaga may partnership na sila kapag exchange student, di ba? Pero ano ba yung mga dapat i-consider natin if mamimili tayo ng bansa o kaya ng school na pag-aaralan natin? many things to consider when you're applying for a study abroad application. First is yung study environment. Itong bansa na ba to? Safe ba to? Baka naman biglang mamatay ka doon, di ba? Ay naman natin yun. Yeah. Second is the weather. Kasi most of us would be coming from tropical country. So we don't want to stay to a country na sobrang lamig. Correct. Or depende na sa personality ng tao. Literal na mag-brain freeze tayo. And then next one is, of course, the opportunities after and during studying. So in many countries kasi, you're allowed to work while you're on student visa. So pwede rin naman may extension na possible na another visa after studies. So Ayun. Mga dapat nating i-consider. Tsaka, syempre, kung ano rin yung gusto nating matapos, di ba? Kung ano mismo yung course natin. Dapat desidido ka kasi di pwede na kapag gusto ko lang mag-abroad, ito na yung gusto kong pag-aralan. Tapos at the end naman, wala rin pakinabang kasi hindi mo pala gusto, di ba? Totoo yan, Cristel. At saka, another thing to consider is the language as well. Kasi in most of the countries that we want to apply with, hindi natin sure. So, yung aplikante has to check if this country is English-speaking or they would require a certain language like Japan or France or even Germany. So, that would depend dun sa research nila. Pero, for me, they have to check the language first before coming. Oo nga, no? Baka pagdating mo sa classroom, parang parang eager ka, yun talaga yung course, okay ka na sa weather, okay ka na sa lahat, tapos pagdating mo, hindi pa ng English yung language na ginagamit. And another thing then na i-consider dapat ng mga aplikante natin is the cost. Number one cost is including na to yung living cost at saka tuition fee. So yung living cost, this includes yung accommodation, transportation, even yung mga welfare activities. So mostly ng mga English-speaking countries would have, let's say Australia, USA, Canada, even New Zealand, they have discounts, mga 10% to 25% discounts on, let's say, transportation, even food, groceries. So that would help a lot sa mga estudyante natin. At the same time, yung tuition fees. So yung tuition fees would depende sa course. Let's say vocational to master's degree. So if, let's say, an applicant would want to take a master's degree, kailangan kasi may assessment yung qualification. So that's our purpose then, di ba, Kin, na we would want to assess yung background muna ng aplikante and we would tell and be transparent of how much the cost would be. Ayun. So, paano naman kung gusto ko, halimbawa ako, gusto ko mag-aral abroad, pero hindi ko kaya
na mag-aral? Meron ba kayo mga programa para doon? Correct. Meron mga scholarship na na ina-offer lalo na sa government, usually 100% 'yon. And meron din mga universities, mga piling universities sa sa abroad na nag-offer ng mga scholarships like up to 25%. Oh, I see. So maganda, di ba? Oo, maganda yung 100%. Oo, doon ka kapag na. na-qualify ka. Para less na, parang poproblemahin mo na lang yung cost of living, di ba? Transport, projects, mga ganong bagay na lang. Kumbaga yung tuition fee mo, hindi mo na kailangan problemahin. Kailangan talaga maging matyaga ka rin sa paghahanap ng scholarship kapag ka ganun. Sipagan. So anyway, kapag ka mag-study ka abroad, meron pa bang mga things to consider? Bukod dun sa mga nabanggit natin kanina? Siguro another 2 things pa na we would like to you guys to consider. First is yung proximity, yung gaano ba siya kalayo. Baka mamaya sobrang layo na pala na to. Normally kasi mas malapit yung country, mas maraming murang flights. So if ever na ma-homesick yung mga aplikante, alam mo yun, pwedeng bumalik kayo, makakauwi agad. So, yun. Last thing siguro na dapat nila i-consider is yung universities and courses offered. So, mostly na mga study destinations have top universities and colleges. And like you said, Cristel and Phoebe kanina, you don't want to take a course na later on pala, hindi nyo pala siya gusto. Ay natin masayang yung tuition fee. Yes! Mahal! Our advice is really to check the university and courses. So when choosing a school, dapat titingnan nila kung gaano ba ka-personalized yung learning approach na tong school na ito. The next thing is sa courses din. Marami sa atin hindi pa alam kung ano ba yung kukunin natin na course sa abroad. So ako ang pinaka-advice ko is to check the subjects and then also to check the career outcome. So, yung career outcome kasi dun mo malalaman ano ba yung magiging ako after studying na to. Ayun. Pero kapag mag-study ka ba abroad, required ba na like kukuha ka talaga ng degree courses like yung 4-year or 5-year courses? Or pwede naman like may mga ladderized ganun na program din ba, ganun? Or mga 6-month course lang? Correct. Meron naman ganun. We call it vocational courses. Normally, they call it certificate to diploma programs. So, yun yung vocational programs nila. So, mga ilang months yun kapag ganun? Merong 6 months. Meron ding 6 months to 2 years. So, depende sa Depende kukunin. Okay. So, ano naman pa yung mga basic requirements kung mag-aaral ka abroad? Ano lang siya, resume, passport, birth certificate, TOR, diploma, employment certificate if ever na meron. So, madali lang pala. Oo. Parang gusto mo lang no? Pero anyway, kasi 'di ba, parang dito sa Philippines, iba yung paggawa natin ng resume. Sabi nga nila, pag nakita mo ang resume ng mga Filipino, para ka na rin nag-check ng Facebook account natin. Exactly. Yun na yung nakalagay. Oo, yun na yung nakalagay. Pero anyway, what kind of resume ba yung hinahanap ng mga universities abroad? Normally, wala namang template for a resume. Pero it would depend. For some courses, let's say Master of Business Administration would have this, kailangan detailed yung resume mo, CV, lahat ng work experiences mo nandoon. Pero for example, you'd like to apply for vocational programs, bachelor's degree, it's actually not necessary, pero it's gonna be a good thing kasi at least makikita nila kung ano ba yung mga let's say, activities mo after and during studying. Oh, I see. So, yung format natin, pasado naman siya. Pasado naman siya. Wala lang picture. Wala lang picture. Yes, kasi 'di ba, sa ibang countries hindi talaga nire-require na maglagay ka ng picture. At saka anything na personal like your religion or even your school, hindi nila pinapalagay. Kumbaga yung achievement mo na lang yung tinitingnan nila, work experience, para qualified ka. Pero kumbaga meron din mga, alam mo, exam din doon na dapat ipasa mo muna bago ka makapasok. Parang gaya dito, may mga ganun din entrance exams. Mostly na entrance exams, hindi siya applicable to universities and colleges abroad. But like I said, depende siya sa programs. Let's say master's degree. Some universities would require yung GMAT exam. Para siyang mostly like postgraduate exam. Okay. Pero in most universities like Australia and Canada, they don't actually require it. Kailangan mo lang meron kang bachelor degree dito if you would like to apply for masters. Also, there's another exam which is an English test.
If you're familiar with IELTS. Yes. So that one is actually required for most of the universities and English-speaking countries. Pero there are circumstances na hindi naman talaga kailangan, lalo na kung yung language na ginamit sa college and high school is English. Okay. So, hindi pala requirements na kailangan ipasa mo muna. So, yeah, depende. Depende na lang kung anong Oo. course mo, di ba? Anong school. Oo. Isa pa sa mga kailangan nga natin i-consider, katulad ng sinabi din ninyo kanina, is yung living arrangement. So, may mga tips ba kayo sa mga kapambansang almusal natin kung naghahanap na sila ng mga titirhan nila or ng dorm? Correct, meron naman. Number one is yung onshore accommodation or yung on-campus. So, parang sa loob ng school. Meron din kami mga students na nandun na sa abroad na we could refer our students para at least mas makamura. Meron din naman mga types of homestay. We call it homestay. Magsastay sila sa, let's say, a family. Tapos, itong family na to would guide them. Pero if, let's say, ikaw yung person na gusto mo cheaper fees, I would recommend na to book, let's say, a week or 2 weeks na hotel or Airbnb per se. Tapos, doon na tayo maghanap ng long-term accommodation. Mas magiging mura kasi kapag mas mahaba yung contract ng agreement sa rent. Sa bagay, di ba? I see. Si Karen, may dadagdag ka pa? Yes, especially lalo na kung yung mga students na may relatives na doon, of course. Usually kasi yung mga students namin meron na, so yung accommodation is for free na. So, hanapin natin ang bansa na meron tayong kamag-anak. Kontakin nyo na. Diba? Ayan. So anyway, may mga additional tips pa ba kayo sa mga kapambansang almusal natin? Yes. Ako ang pinaka-advice ko is actually do your intensive research. Kasi you don't want to come to a point na nandun na kayo and then suddenly marirealize nyo na hindi pala siya para sa akin. So, ayaw natin yung mga hindi para sa atin. Saka parang hindi mo kaya, para gano'n, di ba? Sumusuko ka sa gitna. Correct. So, ako ang sa amin, we advise really to consult a professional education agency like us, AMS Global, kasi we provide services for free. We actually give you everything na kailangan nyo malaman. Courses, universities, fees, let's say process, we would help you on that. And we also have an event this coming September 7, 5, 7, 8, and 10. So it's gonna be happening on Pampanga, Manila, Cebu, and Davao. Davao, yes. So yeah, we would like to encourage you kung nandun man kayo sa area, just come. Wala siyang bayad, okay? Tapos you'll be able to talk to this Australian representatives as well. This one is focused in Australia, yung event namin this time. Ayan, isa pang tanong, mahirap ba mag-aral abroad? Actually, hindi. Sabi kasi ng mga previous namin na students, hindi sila ganun kagaling dito sa Philippines. Pero pagdating nila doon, nagiging top students talaga sila. So, mga Filipinos nag-excel abroad? Yes, correct. Especially sa atin kasi we're very versed in English eh. Kahit normal English lang yan, we can actually communicate. So, mas pine-prefer ng mga employers, lalo na kung English-speaking countries, mas pine-prefer yung mga Filipinos because of the English. Oh, that's nice. So marami opportunity doon sa mga gusto mag-aral abroad, tapos eventually pagka-graduate, doon na rin magtrabaho, di ba? May chance. Ayan. Marami tayong natutunan ngayong umaga. Di ba? At may hugot pang kasama. Correct! Anyway, thank you, Jen and Karen, sa pagbisita ninyo sa Pambansang Almusal. Thank you po. Naku, marami pa po kami ihahain sa inyo sa pagbabalik ng Pambansang Almusal. Pambansang Almusal. Pambansang Almusal. Hindi lamang bagyo at pagbaha ang dapat na paghandaan ng taong bayan, kundi maging ang lindol. Ayon sa PBOX, hindi alam kung kailan tatama ang isang malakas na lindol o the big one sa oras na gumalaw ang West Valley Fault na nasa Metro Manila. Kaya bago pa man ang lindol, alamin kung ang inyong mga lugar ay nasa dinaraanan o malapit sa active fault. Tiyakin na matibay ang pagkakagawa ng bahay o gusali. Itali ang mga mabibigat na kagamitan o kasangkapan sa dingding upang maiwasan ang pagkahulog. Ang mga babasagin, mga nakalalasong kemikal at mga bagay na madaling magliyab ay dapat na nakatago
sa pinakailalim na bahagi ng mga istante at hindi madaling magalaw o matapon. Maging pamilyar sa mga tinatawag na exit routes, alamin kung nasaan ang fire extinguisher, first aid kit, alarmang pangligtas at emergency exits at communication facilities. Maghanda ng emergency supply kit na naglalaman ng debateryang transistor, flashlight, first aid kit, tubig na mainom, candy, mga dilata at iba pang ready-to-eat na pagkain, pito at gas mask. At higit sa lahat, magsagawa at lumahok ng regular na earthquake drill. Tandaan, susi sa mabisang pagpaplano sa kalamidad ay ang kahandaan. Why sharing our feelings is a good thing. The way a person feels inside is important. We can have good feelings or sometimes bad ones. It's a good thing to learn how to share our feelings, especially when we have a problem, so adults can help. Sharing our feelings through positive words will also help us avoid doing rude things to others. Sharing our feelings will also help us feel better inside, because when bad feelings are locked inside, they can make us feel sick. Lastly, if we have trouble saying our feelings out loud, we can write them down. What's important is to find someone who can help and understand. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Nagbabalik ang Pambansang Almusal para naman sa ating segment na Tech News. Inilunsad ng Manila Government ang isang bagong atraksyon sa Bonifacio Shrine sa Maynila, ang Manila Connect. Pinangunahan ni Mayor Isko Moreno ang paglulunsad ng bagong atraksyon na ito sa Maynila na tinawag nung una na Isconnect. Naging positibo naman ito sa marami at ayon kay Mayor Isko, isa ito sa kinakailangan sa ngayon at makakatulong din sa turismo ng lungsod. Matapos ang isang linggo ay marami sa mga namasyal ay sinubukan ang panibagong teknolohiya na ito. Bantay sarado naman ng MPD ang paligid ng park para masiguro ang seguridad din ng mga namamasyal. Pero kamakailan ay binatikos naman ito ng mga netizen dahil nga sa tawag dito na Isconnect na agad namang ipinag-utos ni Mayor Isko na palitan naman ng Manila Connect. Ayon sa Manila Public Information Office, mismo ang internet provider ang nagpangalan ng Isconnect sa nasabing Wi-Fi kiosk. Matatandaan na ipinag-utos ni Mayor Isko ang pagtatanggal din ng kanyang mga pangalan sa iba pang mga politiko sa mga proyekto at mga establishmento sa lungsod. So yan mga kapamasa, alam nyo ba, yung bukod dyan sa isa yan sa Wi-Fi kiosk dyan sa Bonifacio Shrine, alam nyo ba na pwede na rin yan gamitin na pantawag at pan-text. Ayan, abangan nyo po yan at bibisitahin din namin yan nitong sa mga susunod na araw at abangan nyo po yung report ko dyan. Samantala, may malaking kaibahan naman ng bilis na mobile broadband sa 5 malalaking syudad sa bansa. At hindi na isang sorpresa na ang Maynila ang may mabilis na mobile broadband. Sa data ng mobile analytic firm na Open Signal, nabatid na mabilis ang download at pag-upload sa Maynila kumpara sa mga syudad ng Angeles, Cebu at Cagayan de Oro.
Sa Maynila, nasa 81% naman ang average speed nito. Ang Cagayan de Oro, nasa 73% ang margin kung ikukumpara sa Cebu at Davao na 47% ang kaibahan kaysa sa Angeles. Di naman nagtaka ang open signal sa resulta dahil mas nakapokus sa mga operators sa Maynila sa nakalipas na ilang taon. Nabanggit din na marami sa populasyon ng Maynila ay may pera at tech-savvy na mabilis na pag-alokan ng bagong produkto at serbisyo. So ayan mga kapambansa, kita nyo naman ha, Maynila ang nangunguna sa pinakamabilis na internet lalo na ngayon at nalagyan ng bagong wifi kiosk yung isang park dyan o dyan sa Bonifacio Shrine. Pero ang balak nga siguro ng Manila government ay maglagay pa sa ilang mga pasyalan dyan nga sa lungsod. At samantala, patala naman natin si Mami Julie sa ating Pambansang Kusina. Mami Julie, kamusta na ba yung ating almusal ngayong umaga? Ang basaya, niluluto na po. Natikman ko kanina. I can't help myself. Kailangan. Tinikman. Ang sarap. Oo. Tapos, ang pinaka-twist niya, chef, ay yung kanina, ensalada. Ano ba yun? Ensaladang pipino po na may sibuyas. At may konting-konting suka. Ay, nako, manya-manya. Sabi nga ng mga kapampangan. Oo. So, nakikita po natin, sabi nga natin kanina, less than 2 minutes. Ayan na siya. Oh, ang dami palang magagawa ng kalahating kilo ng puso ng saging, chef, ano? Kung may bisita ka. At nasa mga 10, 15, ito pala pwede. Pwedeng-pwede na. na. Pwedeng-pwede. Doon sa karaniwan, pinamimerienda natin na hamburger. Ayan, ito, puso ng saging burger na ang inyong healthy pa. Chef, ikaw ay anong tawag dito? Sabi mo nga, 3 taon mo nang niluluto yan. May bala ka ba na maglagay pa ng twist para lalong sumarap itong ating puso ng saging burger? Ano pa ang naiisip mong isang kap sa kanya? Sa ngayon po, ito po muna. Pero pag meron po akong naisip ulit na pwede ko pong i-add sa okay ko, talaga pong i-ano ko po agad sa... Talaga sa Pambansang. Almusal. Iyon. Baka isa sa mga araw na to makaisip ulit si Chef. Opo. Ayan na, Ang dali lang, Basta kailangan ay lubog sa mantika para mas madali siyang maluto. Ayan. Ang kasama nga pala ni Chef Jing dito ngayon ay si Mami Esther Evaristo po. Si Mami Esther Evaristo. Ayan. Bustamante. Bustamante. Ayan, kaya Thank you, Mi. ikaw pa, sabi niya. Ayan, nakasuporta siya. Ayun. Hello, Team Maha. Ayan. Mamaya ay ipakikita na namin sa inyo kung gaano kasarap dahil depende yan sa pagiging pagkain natin at pagtikim dito sa iniluto ni Chef, mga kapambasa. Magbabalik po kami. Diyan lang kayo. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Net25 is now available on OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. Watch your favorite Net25 shows on OSN channel 725, same day as the Philippines. Net25 shows live and on demand anytime, anywhere, on any mobile device on OSN Play. I am Teacher Sally and this is Kid Kwento, one of Net25 Kids' online shows. Kid Kwento is now on TV. You can watch us every Monday, Wednesday, and Friday at 4 to 4:30 p.m. Also watch Anong Sa Inyo with Ate DJ every Tuesdays and Thursdays at 4 to 4:30 p.m. Sa Kid Kwento, ang aming motto ay, let's all read to succeed! Hooray! Kita-kita tayo ha! Bye-bye! Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon.
Kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa. Pangakong ikalolokohin ng puso kong nagmamahal. Kung ako ay papalarin na ako iyong mahal na rin. Pangakong ikaw lang ang iibigin magpakailanman. Di kita pipilitin. Sundin mo pang iyong damdamin. Hayaan na lang lumibag ang puso mo para sa akin. Pambansang almusal, ang pambansang almusal, pambansang almusal. At nagbabalik kami dito sa Pambansang Sala. Ayan. Sa Pambansang Almusal. Naku! Parang gusto ko na kumain eh. Nagutom na ako. Kamusta po? Julie. Masarap. Walang biro. Ako pa nakakurot ako konti dito sa Tayo na lang. Kami na lang titigil mamaya. Ang sarap, mamaya nakakatuwa. titikman natin. So, mainit pa. Exactly. Samantala, nilinaw muna ng isang opisyal ng Department of Education na walang error sa mga libro dyan po sa public schools. Sinabi ni Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan na ang nakitang errors daw po o mga pagkakamali and even yung deficiencies ng Commission on Audit ay isang uri po ng usage and editorial preference. Sa issue naman ng irregularity sa training para sa mga guro, paliwanag po ng opisyal na may reasonable amount na ginamit ang DepEd para sa training, conventions at seminar workshop noong 2017. Lumabas sa report kasi ng COA, nasa 312.1 million pesos ang nagastos ng ahensya para po sa training ng mga teacher. Nilinaw naman ni Malaluan na walang irregularity ang pagkakaroon ng 3.4 million unused learning materials. Hindi kasi natin maiaalis na ganun eh. Pagka merong bakit nahayaan nila na may mga error, yung mga tas ang laki ng nagastos, hindi ba? Walang proofread po, kumbaga. Oo, dapat na proofread. remember, pera natin yan. Correct. Kaya nagbabayad tayo, correct, ng ating mga buwis. At saka, Ganyan, oh. yes, tsaka isa pa, nakakabahala po yun kung may mga errors sa textbooks. Kasi yun yung natututunan ng mga bata eh. Eh di ba, tulad ngayon, ilang beses na walang klase because of holidays and because of bagyo. Di ba? So ang mga bata, ang mangyayari niyan, ang mga magulang, anak magbasa ka. Di ba? Ganun yung ginagawa sa atin dati nung bata Kaso mali pala yung textbook. Oo, so pagdating sa school, yun yung gagawin ng mga bata. Well, at least sabi nila, walang mali. Sana. Sana. Ayan. Hindi maka-move on doon sa issue. Alam mo, nasa sa isip ko kasi, naglalaro sa isip ko, ano kayang magandang kanta? Heroes Day? Hindi nga, di ba? Kasi ewan ko narinig nyo na yun, yung isang dugo, isang lahi. Apo, parang naano ko. Oo, at isang isang dugo, isang lahi, isang musika. Narinig ko na nga po yan. Hindi piniplay eh. Mamaya, sa Now and Then. Ayan. Abangan po natin yan. Alauna ng hapon sa Radyo Agila. Biglang ginanon. Na dapat matutunan ng mga bata. Correct. Yeah. Samantala, walang tsansa po na makalaya pa si dating Calauan, Laguna Mayor Antonio Sanchez dahil isa itong convicted rapist at murderer. Ayon po yan sa Department of Interior and Local Government o DILG. Ang DILG na pinamumunuan na Secretary Eduardo Anyo ang nangangasiwa sa Bureau of Jail Management and Penology na siya namang namamahala sa city, district at municipal jail sa buong bansa. Sinabi ni Anyo na 7 life sentence ang
humahatol kay Sanchez at nakagawa pa ng kasalanan habang nakakulong. At kung mapapalaya ito, ay magiging katawa-tawa naman ang batas at sistema ng hustisya sa bansa. Nanindigan na rin si Anyo na dapat na panagutan ni Sanchez ang kanyang nagawang karumal-dumal na krimen at pagsilbihan ang kanyang sentensya hanggang sa kahuli-hulihang minuto ng buhay nito. So, parang may period na yan, na hindi siya makakalaya. Yes. Okay. So dapat wala talaga. Hindi kasi heinous crime yun eh. Kasi baka malay mo, doon gumagawa siya ng mabuti para nga doon sa law, para makalaya siya. Para pag nakalaya siya, kaso 7 counts eh. Kahit, kahit anong gawin mo, di ba? 7 counts. Sobrang tagal nun. Parang like 200. Yes. 200. 200 something. Parang magkakarinig ko nga po 300 something years. Parang ano kasi, diba? 1 is equal to 40 years. kaya So, 40 times 7. Ganun ka. Mas kumako 280 years. Ang haba. Si Mami Julie. So, let's say, mabawasan, di ba? Maging 6 years na lang. Hindi pa rin talaga. Hindi pa rin talaga talaga. makalaya. Kasi yung ginawa niyang krimen although hindi pa ako buhay nung time na yun. Siyempre, 1993 po. 19 ano ka ba? 95. Okay. Ay, nalaman na nila age ko. Hindi, alam nyo kasi, although sinerge ko kasi maigi, kasi nung pumuntok yung news na yan, sabi ko, Mayor Sanchez. Tapos 1993, sinerge ko talaga. Sabi ko, hindi ganun kabiro yung krimen na ginawa. Yes. Hindi ganun kabiro. Hindi biro yung ginawang krimen. Hindi lang siya simple crime na makukonvict ka ng 10 years, 6 years. Talagang dapat malala. may kulong yan. Karumal-dumal nga kumbaga. Ayan. At syempre pa, nangangailangan ng gobyerno ng tinatayang 16 billion peso para maipatupad ang Mandatory Service Officer Training o ROTC sa senior high school students. Paliwanag ng Pwersa ng Bayaning Atleta Party List, Representative Jericho Nograles, mayroong 4 million grade 11 at 12 students sa buong bansa. Sa naturang bilang, dapat umano ang mga estudyante ay mayroong sinturon, t-shirt, pantalon at iba pang kailangan sa ROTC training na tinataya nagkakahalaga ng 4,000 pesos na uniforme kada estudyante. Subalit paliwanag ng kongresista, ang gawing mandatory ang ROTC ay para sa national defense. Hindi lamang tungkol sa pag-aaral dahil ang layo nito ay mabigay ang tamang bilang ng reservist na kailangan ng AFP. 4,000. Pero dapat diba sa ibang bansa nga mandatory na Korea lahat nga, diba? ng mga lalaki ay dumadaan sa training. Korea nga, di ba, kahit sikat ka pang superstar, kailangan pumasok sa army. Oo. Mga mag-off muna sila sa showbiz, tapos magte-training sila. For 2 years. Diba? Yes. Pero kung ipapatupad yun dito, okay lang sa akin. Wala, tapos ka na mag-aral eh. Hindi. Reservist. Reservist, sa bagay. Oo. At saka ang kailangan kasi na talaga natin ng maraming reservist. Kasi ang dami na nating mga Filipinos, di ba? Dapat bawat Filipino na maintain natin yung security natin. So kaya kailangan na, yes, oo. Tapos para din dun sa mga estudyante, hindi ba masyadong hindi ba masyadong mahal yung 4,000 pesos per student? Uniform? For the uniform lang? Hindi naman ang gobyerno magbabayad niya, di ba? Dati, sa amin naabutan namin. Kami po ang nag-provide. Yung ano yun? C80 yun. C80, yes, C80. Ano na abutan yan? Ito. Oo, gobyerno pag-ROTC. Oo nga, totoo. Oo. Ikaw na nga, sige na nga. Ito, bad news. Nako, Mami Julie at mga ate. Ito, pansamantalang mawawala ng supply ng kuryente ang ilang lugar sa Metro Manila. At ilang karatig na lalawigan ngayong linggo, bunsod pa rin ang maintenance work na isinagawa ng Manila Electric Company o Meralco. Sa advisory ng Meralco, ang pagkukumpuni ay isasagawa mula Lunes, Agosto 26, ngayong araw na po yan, hanggang sa linggo, Setyembre 1. Kabilang sa apektado ay ilang lugar sa mga lungsod ng Caloocan, Makati, Mandaluyong, Manila, Pasay, Marikina, Pasig at Quezon City. Gayon din ang ilang lugar sa mga lalawigan ng Bulacan, Laguna, Rizal at Quezon. Ilan sa mga aktibidad na isasagawa ang paglalagay ng mga bagong pasilidad, line reconductoring works, preventive maintenance at testing works sa loob ng Meralco substations, paglilipat ng mga pasilidad, pagpapalit at
paglilipat ng mga poste at conversion ng mga pasilidad. Inaantabayan ako yung kayang lugar natin. Yung nga tipong gano'n eh. Nakikita ba yan sa website Yung ng tipong Meralco? Para malaman natin kung kung Kasi nakalagay ng Quezon City. Saan yung bahagi ng Quezon City? Diba? At saka baka mamaya, publicos residence. Specific. Napili eh. Mamaya sa Caloocan, Bringas Residence. At saka, anong oras kaya? Anong mga oras, di ba? Pero hindi naman yan, halimbawa, 7 araw eh. Kundi isang araw lang ba yan? Ano ba yan? Dapat nilalo Wala po eh, kasi yung maintenance work nila ngayon, mula ngayong Lunes hanggang September 1. September 1. So, ano yung maapektuhan doon sa loob? Yes, lalo na yung namalengke kahapon, di ba? Tapos biglang... magre-rent. At ilang oras kaya yan? Ayun lang. Napakahirap po na walang kuryente. Ay, oo. Kasi sa amin, nawala ng kuryente dahil dun sa bagyo. Mga 2 days na po sa walang kuryente doon. Naku, paano yun? Niluto nyo lahat yung nasa ref? Ano po, ang luto, gumamit ng lampara. Bumalik sa lampara muna. Ancient times. So, mamaya matitikman na natin kung gaano kasarap yung puso ng saging patty, ginawang burger. Yes. Oo, ni Chef Jing yan. Oo. At magbabalik ang Pambansang Almusal! Hi everyone, and I'm Ate DJ, and I'm inviting all of you to watch Anong Sa Inyo, an online show from Net25 Kids Live that will now be on TV. We talk about anything under the sun, that's music, art, health, fashion, and beauty. So we'll have lots of fun learning and being creative and stuff like that. Also, I'm inviting everyone to watch Kid Kwento, another online show from Net25 Kids Live that will also be on TV. So we'll see you all there. Bye! Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Narito ang 5S strategy kontra dengue. Search and destroy breeding places. Hanapin at alisin ang pinangingitlugan ng lamok. Secure self-protection. Gumamit ng mosquito repellent, kulambo o mahahabang damit. Seek early consultation. Kaagad kumonsulta sa mga manggagamot para maiwasan ang komplikasyon. Support spraying to prevent impending outbreak. Pahintulutan ang frogging kapag daybreak. At sustained hydration. Uminom ng maraming fluid, partikular ng tubig. Hi everyone! Word Hope will be having all new episodes very, very soon. We can't wait for all of you to join us again as we learn many, many things. We will have loads of fun learning new words and values as well. So, stay tuned to Net25 Kids every Saturday and Sunday, 8:30 to 9 a.m. only on Net25. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth.
with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Ang Pambansang Almusal, Pambansang Almusal, ang Pambansang Almusal. Ayan yan! Ang gulay na may puso, saging. So si Chef, ayan na, Chef. Sabi ni Chef, gusto niyang kantahin yung ang Pambansang Almusal. Sasayaw Oh, sige, sige. Sige, Chef. Thank you so much. Thank you po. Sige, Chef, go. Sige, thank you po nga pala kay Mami Esther Bustamante po na sinamahan po talaga ako dito. Thank you rin po kay Kuya Jojo Abarion. Tsaka kay Sis Ayun. Wendy. At saka hello po pala sa mga teamaha ko. Kay Mami Lily Manoto din po. Kala Ate Tess de Maranan, Zeni Banzuelo. Sa lahat po nang pumafollow po sa akin sa FB tsaka sa IG. Wow. Thank you po. May po-promote ka ba, Chef? Meron po pa, like naman po nung FB page ko po na mga cooking ni Nanay Jingay. Ayan, na-like na po, na-like na. Thank you po. Ang bilis. Ang bilis naman. Ganun tayo kabilis. Ikiman time. Tingnan natin, sige, Chef. Thank you po. Natin to. Tikman natin ng Ang pinakamalaking sumubo. pagkaing may puso. Kailangan Pagkain kainin mo. daw pag kumakain ito. Oh, wow. Any violent reaction ka. Sarap, no? Thank you po. Sige na nga. Hindi na ako salita. Salamat muna sa Vela Metal Corporation. Manufacturer po ng quality metal, wooden, vinyl, aluminum mattress foam at upholstered sala set located at Bansuran First, Pandi, Bulacan. Kayo naman. Ayan. Ang sarap kasi may suka din siyang May kasama. may pipino yung suka. Enchilada. Yan. Oh, salada pala. Napaka-crunchy. Magugustuhan ang mga anak niyo. Kasi sa mga hindi mahilig kumain ng gulay ng mga anak, pwede to para hindi nila alam na gulay May gulay pala. pala. Diba? Anak, hindi mo alam. Puso ng saging yan. Hindi, sikreto lang po, sikreto lang. Para mapakain yung mga bata, di ba? Anak, di mo alam yan ang gulay na may puso. Suhulaan pa niya. Ano kaya yun? Masarap, Chef. Thank you so much. Sa pagbabalik mo sa susunod, iba naman, May bago na syempre. naman. Okay. Exciting. Oo, Yan na. tapos na naman ang 2 oras ng balitaan, kwentuhan at masarap na kainan. And hello kay Apple Meneses and kay Romel David. Good morning po sa inyo. May pahabol Ayan. kayong pagbate? Yes. Ako naman, good morning sa mga taga-Masaging na binisita ko nitong nakaraang Friday, Sabado at Linggo. Ayan. Nag-welcome pa sila sa akin. Nag-welcome May banda? May banda? Hindi naman po. Para pagkakita nila, si Crystal, parang gano'n. Ayan. May tarpaulin. Salamat po sa pa-welcome at sa paghanda ng napakaraming prutas. Alam mo, Ayan. nagdaragdag tayo kay Cristel. May harang po dyan. Hindi, may dala po ako. Sabihin na napakaraming prutas doon. May dala po ako, pinagtsagaan kong dalhin ng 3 kahon para sa inyo. Nakita ko po kanina. 3 kahon na So, abangan nyo na lang po. Ito binabati ko si Jolly J. Gomez, yung aking kaibigan dyan. Like nyo po yung kanyang vlog. Tignan nyo na lang kung anong meron doon. Anong meron sa vlog niya. Nabati ko rin ng happy watching si Lola Lourdes Bringa, si Lola Colleen Gabriel, si Tita Jennifer Tuason, Tito Ricardo Tuason, at lahat po ng aking pamilya Gabriel nasa buong Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. Ayan, happy watching, guys. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Kita-kits po tayo bukas pagpatak na alas 5 ng umaga. Dito lang sa Pambansang Almusal! Bye-bye! That's it.
This program was brought to you by Cable Link Basic Plus. Malaking tulong para sa mga magsasaka at mga farm owner ang tinatawag na agri-tourism. Bukod sa tumataas ang produksyon ng pagkain, umaangat din ang kabuhayan ng mga magsasaka dahil sa dumarami ang mga bumibisita sa mga taniman. Iba't iba makikita sa mga bukirin o farm sa ngayon. Kaya naman gumagawa ng hakbang ang pamahalaan para tangkilikin ang mga mamamayan pati na ng mga turista. Gaya ng tropical fruit farms kung saan makikita ang iba't ibang puno o fruit-bearing trees. Farm resorts na ma-e-enjoy lalo't mga taniman ang iyong makikita na nilagyan din ng iba't ibang mapapasyalan. Organic farms, kung saan makikita ang mga tanim na palay at gulay, pati na rin ang mga taniman ng prutas na pwedeng ikaw mismo ang pumitas. At sa farm tourism, syempre mayroon ding food menu. Pagkapitas ng napili mong inaning bunga, pwede mo na itong kainin kaagad o ipaluto. Kaya isa itong magandang experience. At kami po sa mata ng Agila ay suportado po namin ang farm tourism sa bansa para na rin sa ikaulad ng turismo at agrikultura. Kaya ang aming panawagan magkaroon ng matatag na Tourism Road Infrastructure Program para madaling mapuntahan o mabisita ang mga bukirin. Hindi rin po dapat mawala ang pagbibigay ng insentibo sa mga accredited farm tourism professionals at operators para lalong tangkilikin ang iba't ibang agri-destination sa bansa. Bata ng Agila! Lunes hanggang Biyernes. Alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Dito lang sa Net 25. Of Canberra, District of Australia East, we would like to greet our beloved Executive Minister, Brother Eduardo B. Manalo. Happy 10th year anniversary of dynamic and powerful leadership. We love you so much all! mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Narito ang mga pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Tinagit at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita! Narito ang balita. Sa New York, lingap sa mamamayan,
tumulong sa isang komunidad sa Brooklyn matapos ang trahedyang pamamaril. Lingap sa mamamayan nagbigay ng libo-libong dolyar sa mga lokal na organisasyon at namahagi ng daan-daang goodwill packages sa mga residente ng DC, Maryland at Virginia. Para sa balitang pangkalusugan sa Canada, usaping pampakondisyon, ehersisyo at tamang pagkain, hatid ng Vancouver Fitness Expo. At Peking Police nang bibiktima ng mga taga-Canada. Ito ang Agila Balita. Sumasa inyo mula sa Philadelphia. Ako si Myla Simbulan. Agila Balita. 8 stops. Ganyan karaming lungsod ang binisita at bibisitahin ng Lingap sa Mamamayan handog ng Felix Y. Manalo Foundation's USA Tour nito. Sa episode na ito ng Agila Balita, papasyalan natin ang unang 2 lungsod. Sa New York, tumatanggap ng pagkalinga at suporta mula sa Iglesia ni Cristo at FYM Foundation ang mga residente ng Brownsville makaraan ng isang trahedya ng pamamaril sa kanilang komunidad. Narito si Agila reporter Joanne Blanco Soriano. I was born and raised in Brownsville, and Brownsville is a very beautiful, loving community. On July 27, just a couple of weeks ago, we were hit with something very tragic that has never happened to us. We were celebrating Brownsville Old Timers Day, and at the end of our community event, 2 gunmen opened fire on the playground and shot 12 people. When mass shootings and gun violence hit other cities across America, the nation mourned with the victims of El Paso, Texas and Gilroy, California during the same time period, while the incident in Brownsville, Brooklyn did not receive nearly as much coverage or attention. Growing up, and especially in this community, we always felt like we were alone and nobody else. We in the corner of Brooklyn somewhere and we're forgotten. The community of Brownsville gathered again in the very same spot where tragedy struck just 2 weeks earlier, this time for a chance to heal and regain hope through an Aid to Humanity community outreach by the Felix Y. Manalo Foundation and the Iglesia ni Cristo. Foreign, state, and local dignitaries delivered messages of hope and strength to the 2,000 people gathered on Hegeman Avenue. Donation checks were presented to 9 Brownsville organizations to help with their mission of providing services to the immediate community. We are so appreciative of the FYM Foundation that they came to our aid in a much needed time. They have no idea what this money is going to do for the community, for the Brownsville community. We so much appreciate it from the bottom of our heart. It's a wonderful effect on the community. I feel now that we can really get together as one whole to really be here for each other. I'm feeling very moved, emotional, because this is the exact spot, the catalyst that set all this into motion, where our young brother Jason was killed right here at the same spot. And we all came out, that you guys came out in solidarity and supported us. That really touched my heart. I really appreciate that. Unfortunate that what happened had to happen in order for our community to see that we have support all over the world, but we have it and we needed that. We needed the hope that we got help, that people got our back. The program concluded with the distribution of Goodwill bags to the families and residents of Brownsville, containing food, toiletries, school supplies, and toys. This event is going to have lasting effect on the community, and it's a model of hope and friendship. It only takes a spark to get the fire going, and I believe this spark is big. And what you're doing for the NGOs, they can in turn help themselves and help others. This was the first stop of the Aid to Humanity tour across 8 U.S. cities. Reporting from Brownsville, Brooklyn, and New York, this is Joanne Soriano for Eagle News, 1 with 25. Salamat, Joanne. Sa aming pagbabalik, Lingap sa Mamamayan USA Tour pa rin. Huwag kayong aalis, magbabalik ang Agila Balita. Agila Balita.
is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami ko ospital na napuntahan, pero wala ring nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank the doctors of Manila-Beijing Medical Associated. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot. Nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila-Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila-Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced, eagle news, because we live in interesting times. Agila Balita. Kayo ay nanonood pa rin ng Agila Balita, sumasa inyo mula sa Philadelphia. Ako si Myla Simbulan. Para sa ikalawang stop ng Lingap sa Mamamayan USA Tour, tumulong ang Iglesia ni Cristo at ang Felix Y. Manalo Foundation sa mga residente ng DC, Maryland at Virginia sa pamamagitan ng pamimigay ng goodwill packages at pamamahagi ng libo-libong dolyar na donasyon sa mga lokal na organisasyon. Para sa detalye, narito si Agila reporter Ace Ramirez. On its second stop for this year's Aid to Humanity Tour, the Felix Y. Manalo Foundation, through the Church of Christ, donated thousands of dollars to 6 local organizations and distributed hundreds of goodwill packages filled with school supplies and household essentials to residents of DC, Maryland, and Virginia. Those who received the check donations include Reality Check Mentoring Incorporated, an organization dedicated to developing minds of young males of color ages 10 to 17 through mentoring, focused character development, and education. The 7th Councilmanic District Constituent Fund Committee, whose mission is to assist the general welfare of the less fortunate within this district of Prince George's County, Maryland. You've been a blessing to us, and you really don't know how much. Girl Scout Council of the nation's capital, an organization that helped mold girls of courage, confidence, and character. Unified Maryland Chapter, or the United Federation of Filipino American Educators, with projects that include sending books and school supplies to students and building libraries in the Philippines. The George Washington University Cardiology Brigade, an organization that provides cardiology care and free pacemakers in Honduras. Recipients of what may be considered generous donations shared with Eagle News their messages of thanks to the FYM Foundation and to the church's executive minister, Brother Eduardo V. Manalo. To the FYM Foundation, this is just a huge blessing that you all are giving us right now, and it will definitely
help us to continue to be change agents in our community and impact. Message is, we love you. My organization loves you. You've been a blessing to us, and you really don't know how much. And I appreciate you inviting me here. And if there's anything that my organization can do for you, please let me know. You're a wonderful organization, and God bless each and every one of you. And thank you so much. To be recipient of the award this year. We thank the foundation very much for their efforts in helping us put the pacemakers in patients in Honduras for their 10th year anniversary this time. Thank you. Thank you so much for having us. Your gift will be very, very helpful to our projects in the Philippines, particularly with our feeding program, with our Adapt a School project, our Salindunong project, and our donation for bangkas to the fishermen. And what else? School supplies to the distressed areas in the Philippines. So thank you so much, and please know that we are one with you in your advocacy to help humanity. And we are so thankful for this foundation of INC, Iglesia ni Cristo, because God used you to have the seed money again to provide donations to those who are members of our association. We will use this to really expand and our help to those who are in need, especially the members of the Filipino teachers here in America. And I'm very much thankful that we were invited in this event, and we're also thankful for the gift that were donated to us. This is really very important to us because we are continuing the education of the minds of young children so that they will not forget our Philippine culture. This is indeed a great donation that we did not expect at all, but the $10,000 donation will go a long way. We have started a lot of projects, as our friends have said over here, and we pray that this foundation, the Felix Y. Manalo Foundation, Aid to Humanity, will continue, especially saving lives and helping the most needed, including association, organization like the Unified. Again, God bless and congratulations for the 105th anniversary. In behalf of our chapter, I would like to express our heartfelt gratitude, or should I say never-ending gratitude, to the Felix Y. Manalo Foundation for such generosity. This is unexpected. We were expecting an amount which is a little bit lower, but then, oh my goodness, this is a miracle, and we thank you, thank you, thank you. Wonderful turnout. Thank you so much. Local leaders, including Delegate Andrea Harrison from the Maryland House of Delegates, representing District 24. Prince George County's Council Member Rodney Streeter. Mayor Sean Maldon of Capitol Heights. Nonprofit organizations will have a little bit more help in their budget line because of you today. So thank you. And international attachés, including Jose Victor Chan Gonzaga of the Philippine Embassy, shared messages about the importance of community solidarity, love of neighbor, and the impact of a strong commitment to help those in need. It is our hope that our solidarity with the local communities today shall further reaffirm and strengthen the friendship between our two countries. Brother Matthew Capistrano, the minister supervising the DC, Maryland, and Virginia congregations of the church, welcomed neighbors to its Temple Hills Chapel grounds, where hundreds of goodwill bags were distributed to families from the area. In the Temple Hills, Maryland, and Washington, D.C. metropolitan area, but also around the world. Leading the Aid to Humanity USA tour is the Felix Y. Manalo Foundation's president, Brother Glicerio Santos Jr. From Temple Hills, Maryland, I'm Ace Ramirez, Eagle News, 1 with 25.
Salamat Ace. Sa aming pagbabalik, usaping pampakondisyon, ehersisyo at tamang pagkain, hatid ng Vancouver Fitness Expo at Peking Police nang bibiktima ng mga taga-Canada. Magbabalik ang Agila Balita. Agila Balita. Watch your favorite Net25 shows on OSN Channel 725, same day as the Philippines. Iba't ibang di pangkaraniwang pangyayari ang nagaganap sa ating komunidad sa buong bansa at magiging sa iba't ibang panig ng daigdig. Mga pangyayaring nagpapakilo sa damdamin, nagsisilbing inspirasyon at nakakaapekto sa mga mamamayan. Sa mata ng Agila, patuloy kaming maghahatid ng tunay, patas at balanse mga balita na walang ibang motibo kundi serbisyo publiko. Subaybayan ang mga hatid naming balita sa Eagle News PH Facebook at Twitter pages. At sa Eagle News Live YouTube channel. At sa aming website, ang eaglenews.ph. Mata ng Agila! Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobardiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Agila Balita. Ito ang Agila Balita. Ako si Myla Simbulan. Health buff ka man o hindi, marami kang madidiskubre rito sa Vancouver Fitness Expo mula sa pampangkondisyon, ehersisyo at tamang pagkain. Narito ang ulat ni Agila reporter Jay Suarez. Personal training, group fitness, cycling, and nutrition. All these can be found here at the Vancouver Fitness Expo, your hub for anything fitness. Let's check it out. Fitness, health, career. All of these things were showcased under one roof on Canada's West Coast. The event is broken into two parts, educational sessions and a trade show. The sessions are geared towards fitness professionals and provide personal trainers with continuing education. For most people dropping into the expo, the trade show is the highlight. As well as the latest in fitness equipment, visitors can sample various nutritional concoctions that promoters say will lead to wellness. We sample some of their delicacies. Just fresh. After satisfying our nutritional needs, we tried out some of the exercise equipment. Now it's time to work out some of the kinks from all that exercise. With the help of Cameron Lichter, we use an Aerolax to help improve circulation. Okay, so different stages of inflation, right, with the air basically helps to promote blood flow throughout the legs, and it can also basically flush out lactic acid, so a really good recovery tool after any kind of intensive exercise. Feels good. Wow. Cameron had other gadgets to demonstrate. The show in Vancouver has been held annually since 1993. It is organized by CanFit Pro, an organization that serves Canada's fitness industry and the people that work in it. From the Vancouver Convention Center, I'm Jay Suarez.
one with 25. Salamat, Jay. Tanong ko lang, kung suot ba ang isang slim bag ay nakakatulong para magbawas ng calories? Samantala, peking police scam, nabibiktima ng mga taga-Canada. Alamin ang kanilang modus operandi at ilang impormasyon upang makapag-ingat. Agila reporter Thomas Likeness nag-uulat. Bob lives in a western Canadian city. Recently, he lost $6,000 to these crooks. Bob agreed to tell Eagle News his story, but he asked us not to reveal his true name. One morning, Bob received a call. He was told that information about him had been found at a crime scene in Ontario in a car that had blood and drugs in it. He was told that several bank accounts had been opened in his name and were used for money laundering and drug trafficking. The caller then asked Bob a series of questions about his banking information. When he questioned the legitimacy of the caller, Bob was told to type in the phone number on his caller ID into Google, which then directed him to what appeared to be a government website. Because Bob had previous problems with identity theft, he decided to follow the directions of these bogus investigators in an attempt to clear his name. He was instructed to go to his bank and withdraw $6,000. He was told that by doing so, police would be able to verify he had nothing to do with the other accounts. Bob was assured the money would be held by the government and returned to him within 15 minutes. Over the course of the next 6 hours, the fake cops directed Bob to buy $4,000 worth of gift cards from various convenience stores. He was told to put the remainder of the cash into a Bitcoin machine. I asked Bob, why didn't you just hang up? Why didn't you ask someone for advice? They made it very clear that if I told anyone, it could compromise the investigation, so I had to keep silence and just follow their directions. As the scam played out, Bob says there were 3 people involved. Well, the first one was the alleged junior officer. They took the information. The second one was the bad cop. His idea was to get you all upset so that you would hang up. And then the third one would call you back, and he was the good cop, the one that you could trust. And of course, that's how they were able to extort the money from me. At one point, he was warned if he hung up, his bank account would be suspended for 6 months and police would arrest him. When Bob realized he'd been scammed, he went to the bank and then called police. In retrospect, he says he was disappointed the bank did not question his withdrawal of such a large sum of money. The bank managers were stunned at that it had happened. But what I was really upset about from the bank manager's point of view from the other bank was that they didn't question such a big transaction, considering the fact I've never taken out that kind of money out of my account ever. So Bob added one convenience store clerk did question his purchase of the gift cards. There was one staff member who did, and I wish I had listened to her, but again, at the time they even gave me a script of what to say to them if I was asked any questions. She just said, "Are you sure that this is not a scam?" And I just said, "No, they're for my little brother." And that was what the script was. Many people who have been conned out of money feel so ashamed they won't even file a police report. But Bob says he wants people to know his story. It's just because I don't want to see anybody else fall victim to this. I'm a Christian myself, so knowing that that this happened to me, I just don't want it to happen to anybody else. So if we can get as much education out there as to what's going on, and hopefully like the banking institutions and the law enforcement can get involved as well, it would be a great help in that maybe we can at least deter or even stop these thieves from doing what they're doing. He says banks could do a lot to stop this kind of fraud. Well, if you really want to make it difficult for them, I think the banks would be the best option, because people will still answer their phone regardless, and people will still listen to these people. But if the banks are well informed and can even, deter these thieves by either posting it straight on the windows, or when these people are pulling out that kind of sum of money and it seems like they're agitated, maybe ask questions, or even better yet, have a sign saying that if you're being harassed over the phone, this is a scam, hang up, we'll call the police. Police and government agencies say they will never ask you for money to clear your name.
If they do want to talk to you, they'll call you and make arrangements to meet in person, probably in a government office or at the police station. If you should get a suspicious phone call and you don't recognize the number, let it go to voicemail. If you do answer it and you're still suspicious, just hang up. In Edmonton, Thomas I. Likeness, Eagle News, I'm one with 25. Salamat, Thomas. At iyan ang Agila Balita para sa linggong ito. Samahan niyo kaming muli sa susunod na Lunes para sa isa na namang edisyong puno ng impormasyon mula sa aming bureau sa buong mundo. Bisitahin ang aming websites sa eaglenews.net at eaglenewslive.com. Sundan kami sa Twitter at twitter.com/eaglenews at sa facebook.com/eaglenews. Salamat sa panonood. Ako si Myla Simbulan, laging 1 with 25. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Agila Balita! From the local congregation of Canterbury, District of Australia East, we would like to greet our beloved Executive Minister, Brother Eduardo B. Manalo, for his 10 years of dynamic leadership inside the Church of Christ. Hindi lamang bagyo at pagbaha ang dapat na paghandaan ng taong bayan, kundi maging ang lindol. Ayon sa PBOX, hindi alam kung kailan tatama ang isang malakas na lindol o the big one sa oras na gumalaw ang West Valley Fault na nasa Metro Manila. Kaya bago pa man ang lindol, alamin kung ang inyong mga lugar ay nasa dinaraanan o malapit sa active fault. Tiyakin na matibay ang pagkakagawa ng bahay o gusali. Itali ang mga mabibigat na kagamitan o kasangkapan sa dingding upang maiwasan ang pagkahulog. Ang mga babasagin, mga nakalalasong kemikal at mga bagay na madaling magliyab ay dapat na nakatago sa pinakailalim na bahagi ng mga istante at hindi madaling magalaw o matapon. Maging pamilyar sa mga tinatawag na exit routes, alamin kung nasaan ang fire extinguisher, first aid kit, alarmang pangligtas, at emergency exits at communication facilities. Maghanda ng emergency supply kit na naglalaman ng debateryang transistor, flashlight, first aid kit, tubig na mainom, candy, mga dilata at iba pang ready-to-eat na pagkain, pito at gas mask. At higit sa lahat, magsagawa at lumahok ng regular na earthquake drill. Tandaan, susi sa mabisang pagpaplano sa kalamidad ay ang kahandaan. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Ang mga pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Tinagid at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita! Infrastruktura at agrikultura nasira sa Northern Luzon dahil sa bagyong Ineng ayon sa NDRRMC. China hindi magbabago ng posisyon sa South China Sea ayon sa isang Chinese official.
Ako ang inyong magiging tagapaghatid balita, Maylin Mariano Rivera. Sa detalye ng mga balita, pangungunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang paggunita sa National Heroes Day ngayong araw sa libingan ng mga bayani, Fort Bonifacio sa Taguig City. Tema ng National Heroes Day ngayong taon ay ang pagkilala sa bayaning Pilipino, matapang, magiting at makabayan. Ayon sa National Historical Commission of the Philippines o NHCP, si Duterte kasama si Armed Forces of the Philippines AFP Chief of Staff General Benjamin Madrigal Jr. ang mangunguna sa flag raising at wreath laying ceremonies ngayong alas 8 ng umaga. Ang National Heroes Day ay unang ginunita taong 1931. Mula 1931, idinakda ang holiday tuwing huling linggo ng Agosto hanggang sa lagdaan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang Republic Act 9492 noong 2007 na naglilipat sa mga regular at nationwide special holiday sa susunod na araw kung papatak ito sa araw ng linggo. Hinikayat ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang mga kabataan na gayahin ang ipinamalas na pagmamahal at sakripisyo ng mga bayaning Filipino para sa Pilipinas. Kasabay ng paggunita ng Araw ng Mga Bayani, sinabi ni Lorenzana ang pinakamataas na pagkilala na maaring ibigay ay ang pagsasabuhay ng kanilang nasimulan para sa bansa. Naniniwala ang kalihim na malaking tulong ang Reserve Officers Training Corps o ROTC para maturuan ng mga kabataan ng tamang pamamahala, disiplina, respeto at serbisyo sa bansa. Maipagpapatuloy niya ang kultura ng pagiging makabayan sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga kabataan ng totoong pagmamahal sa bansa at serbisyo sa kapwa Pinoy. Dagdag pa nito, dapat alalahanin na ang pagmamahal sa bansa ang naging pundasyon kung paano nabuo ang Pilipinas. Dahil dito, sinabi ni Lorenzana na dapat ipagpatuloy ang pagtatanggol at pagprotekta sa teritoryo mula sa lahat ng mga banta sa kaligtasan at seguridad. Nagpaalala ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga pribadong employers na sumunod sa holiday pay rules para sa araw na ito. Ngayong August 26, National Heroes Day ay isang regular holiday. Sa ilalim ng pay rules, dapat na mabayaran ng mga employers ang kanilang mga manggagawa ng 200% ng kanilang sweldo para sa unang 8 oras nilang trabaho. Ang trabaho namang sumobra ay sa 8 oras ay kinakailangang bayaran ng dagdag na 30% kada oras ng trabaho. Kapag ang empleyado naman ay nagtrabaho pa rin kahit na araw ng pahinga at holiday, kailangan siyang mabayaran ng dagdag na 30% ng kanyang 200% daily rate. Kung ang manggagawa ay hindi nagtrabaho ngayong araw, ay makatatanggap pa rin siya ng 100% ng kanyang sahod. Umabot na sa mahigit kumulang 282 million pesos na halaga ng infrastruktura at agrikultura ang nasira sa Northern Luzon dahil sa bagyong Ineng ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Sa nasabing halaga, sinabi ni NDRRMC Executive Director Ricardo Halad na 263 million pesos dito ay pinsala sa mga infrastruktura. Nasa 9 na kalsada, 4 na tulay at 2 flood control structures ang nasira sa mga barangay sa Ilocos Norte. Samantala, nasa 19 million pesos naman anya ang nasira sa sektor ng agrikultura sa rehiyon. Pinakamalaking pinsalaan niya rito ang mga palayan sa nalumubog sa tubig baha. Hindi rin nakatakas ang ilang alagang hayop dahil sa matinding baha sa lalawigan. Sa tala ng ahensya, 2 katao ang nasawi habang 2 iba pa ang nasugatan dahil sa bagyo. Magbibigay ng emergency financial assistance ang Department of Agriculture o DA sa mga biktimang naapektuhan ng bagyong Ineng sa Ilocos Norte. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, aayudahan ng kanilang hanay ang mga magsasaka matapos isailalim sa state of calamity ang Ilocos Norte. Sa ilalim ng Survival and Recovery Assistance Program, pauutangin ang mga magsasaka ng hanggang 25,000 pesos at babayaran sa loob ng 3 taon ng walang interes. Nabatid na ang DA o Agriculture Credit Policy Council ang magdidisburse ng pondo sa pamamagitan ng Nueva Segovia Cooperative. Susunod, Chinese official, China hindi magbabago ng posisyon sa South China Sea. Ang detalye niyan sa pagbabalik ng Agila Balita sa umaga. Agila Balita.
is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes Manila. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Agila Balita. Hindi magbabago ang posisyon ng China na hindi kilalanin ang arbitration ruling na pumapabor sa Pilipinas sa agawan ng teritoryo sa South China Sea. Pahayag ito ni Chinese Foreign Ministry spokesman Zheng Shuang sa Beijing sa kabila ng planong pagtalakay ni Pangulong Rodrigo Duterte sa issue kay Chinese President Xi Jinping. Ngayong linggo magaganap ang official visit ng Pangulo sa China. Sinabi ni Geng na makatutulong para mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon kung maayos na tutugunan ang issue. Magugunitang sinabi ni Pangulong Duterte na walang makakakontrol sa kanyang bibig sa pagdiga sa arbitral ruling sa presidente ng China. Sa kanyang pahayag, iginiit ni Geng na ang Pilipinas ay friendly neighbor ng China at nagbunga ang ugnayan ng mga ito sa Belt and Road Initiative at sa Build, Build, Build program. Naniniwala umano ang Chinese government na simula nang maupo si Duterte sa pwesto ay mas lumalim ang ugnayan ng Pilipinas at China. Piniimbestigahan na ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang mga opisyal ng Philippine Overseas Labor Office o POLO sa Hong Kong. Ito ay kasunod ng paglalagay ng bagong online system sa Labor Office sa nasabing bansa. Sa inilabas na pahayag, bumuo si Bello ng fact-finding team para tingnan ang mga aligasyon sa umano'y paglalagay ng bagong service provider ng walang public bidding o konsultasyon. Pinalitan ng bagong online system ang 11-year-old na ginagamit na system para sa mga real-time service sa overseas Filipino workers o OFWs. Mayroon umanong haste o lack of transparency sa solicitation ng proposal at pagbibigay ng bagong kontrata. Hindi naman binanggit ng DOLE kung kailan sisimulan ang investigasyon. Mas makabubuti kung bibigyang linaw at mareresolba ng Kongreso o Korte Suprema ang mga usapin kaugnay ng Good Conduct Time Allowance o GCTA law. Ito ang inihayag ni Justice Secretary Menardo Guevara sa gitna na rin ng napipintong maagang pagpapalaya kay convicted murder rapist at dating Kalawan Laguna Mayor Antonio Sanchez dahil umano sa magandang pag-uugali. Ayon kay Guevara, ilang mga abogado ang nagbigay na ng kanilang pananaw at sinabing kwalipikado para maging beneficiaryo ng expanded GCTA law ang sinumang bilanggo, anuman ang kaso nito. Gayunman, mas ikalulugod anya ng DOJ kung ang magreresolba sa usapin ay ang Kongreso sa pamamagitan ng pag-amyenda sa nabanggit na batas o interpretasyon mula sa Korte Suprema kung iaakyat dito ang issue. Kasabay nito, idinipensa naman ni Guevara ang maagang pag-aanunsyo ng DOJ at Bureau of Corrections sa posibleng paglaya ng libo-libong preso kung saan posibleng kabilang si Sanchez. Inihayag ni Senator Sherwin Gatchalian na dapat munang mahinto ang korupsyon sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth bago simulan ang pagpapataw ng mas mataas na buwis sa mga inuming nakalalasing.
Sa inilabas na pahayag, sinabi ng senador na lumalabas sa mga ulat na malaki ang nawawala sa PhilHealth dahil sa korupsyon. Iginiit ni Gatchalian na ang pagtataas ng buwis ay para mapondohan ng Universal Healthcare Program ng pamahalaan. Nakababahalaan niya ang iniulat ng Commission on Audit o COA kung saan nasa 102.5 billion pesos ang nawawala sa overpayment ng PhilHealth mula 2013 hanggang 2018. Ipinunto rin ng senador ang ghost kidney treatment sa WellMed Dialysis Center sa Quezon City. Ayon kay Gatchalian, kung hindi mahinto muna ang korupsyon, lumalabas na parang pinopondohan pa ang iligal na aktibidad sa ahensya. Idineklara ang dengue outbreak sa Surigao del Norte matapos lumobo ang bilang ng namataan ng dengue hanggang ngayong Agosto. Sa tala ng Provincial Health Office mula January 1 hanggang August 14, umabot na sa 1,174 ang dengue cases kung saan 2 nasawi. Sa kaparehong panahon noong 2018, 384 lamang ang naitalang kaso ng sakit. Pinakamataas ang bilang ng dengue patients sa Surigao City na may 539. Sinundan ang bayan ng Claver, 102, Placer, 63, Gigakit, 61, San Francisco, 55 at Dapa, 51. Dahil sa deklarasyon ng outbreak, sinabi ni Governor Francisco lalo matugas na magagamit na ang Calamity Fund ng lalawigan para sa kampanya kontra dengue. Inutusan ni Matugas ang lahat ng pampublikong ospital sa Surigao del Norte na palawigin ang libreng serbisyo at pagtulong sa mga dengue patients. Ipinag-utos din sa mga lokal na pamahalaan ang pagpapalakas sa anti-dengue campaign. Arestado dahil sa droga ang isang lalaki na unang sinita dahil sa pagdadala ng patalim sa barangay South Sembo, Makati City. Hindi na nakalabas ng kulungan ang lalaki matapos itong isumbong sa pulis ng kanyang mga kapitbahay dahil sa pagdadala ng patalim. Ayon sa Makati PNP, sinita nila ang suspect na si Christopher Bumanglag, 38 years old at residente ng nabanggit na barangay. Kinapkapan nila ang suspect at natuklasan nila na may dala rin itong isang maliit na sachet na umano'y shabu. Dinala si Bumanglag sa Makati Police Station at napag-alaman na nasa drugs watchlist nila ito. Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Act of 2002 at illegal possession of bladed weapon. Patay ang 4 na katao habang isa ang nawawala sa banggaan ng 2 bangka sa Rio Grande de Mindanao. Ayon kay Sultan Kudarat Municipal Administrator Banjo Mampon, na-recover ang mga bangkay ng mga biktima sa bahagi ng barangay Lugay-Lugay at barangay Bukana sa Cotabato City. Naganap niya ang aksidente bandang 8:45 Sabado ng gabi. Kinilala ang mga biktima na sina Pudi Giadel, Ustad Elmi Norodin, Jomar Akir at Joaina Saling. Nakilala naman ang nawawalang biktima na si Sidik Ismael, residente ng barangay Kadtuan sa bayan ng Sultan Kudarat. Patuloy pa naman ang isinasagawang search and rescue operation para sa nawawalang pasahero. Informasyon at kaalaman sa kalakalan. Balitang Business. May katiting na bawas presyo ang mga kumpanya ng langis sa gasolina at diesel simula bukas August 27. Sa anunsyo ng Shell, Petrogas at PTT Philippines at Phoenix Petroleum, parehong may bawas na 10 centavos ang kada litro ng diesel at gasolina. May 10 centavos na dagdag naman sa presyo ng kada litro ng kerosene o gaas ng Shell. Epektibang price adjustment sa mga kumpanya ng langis alas 6 ng umaga bukas, araw ng Martes. Buena mano namang nagpatupad ng bawas presyo ang clean fuel alas 4:01 pa lang ng hapon kahapon. Mas malaki ang rollback ng clean fuel o 20 centavos sa kada litro ng gasolina at 15 centavos naman sa kada litro ng diesel. Inaasang mag-aanunsyo na rin ng galaw sa presyo ang ilang pangkumpanya ng langis ngayong araw. Balitang Pangkalusugan.
Nakapagtala ng 75 na kaso ng leptospirosis ang Department of Health o DOH sa Calabarzon mula Enero 1 hanggang Agosto 17 ng kasalukuyang taon. Ayon sa datos ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit, 12 sa nasabing bilang ang nasawi. Kasabay nito, pinaalalahanan ni DOH Calabarzon Regional Director Eduardo Hanairo ang publiko na iwasang lumusong sa tubig baha, lalo na ang mga may sugat para hindi magkaroon ng leptospirosis o virus na nagbumula sa ihi ng daga. Gayon din ang pag-inom ng prophylaxis kung hindi naman maiiwasang maglakad sa baha. Binigyang diin ni Hanairo na kamamatay ang sakit na leptospirosis kaya dapat agad na magpakonsulta sa doktor kung makararanas ng lagnat, panginginig ng katawan, pananakit ng ulo at kasukasuan, pamumula ng mata, paninilaw ng balat at hirap sa pag-ihi. Isang panibagong low pressure area o LPA ang inaasang papasok sa bansa ngayong araw. Ayon sa Pag-asa, huling namataan ang nasabing sama ng panahon sa layong 1,255 km silangan ng Visayas. Inaasang mabubuo ito bilang ganap na bagyo simula ngayong araw hanggang bukas ng umaga kung saan tatawagin itong Jenny. Dagdag ng Pag-asa, may posibilidad din itong tumama sa kalupaan ng Hilagang Luzon bukas o sa Miyerkules. Samantala, patuloy na makakaapekto sa Luzon at Western Visayas ang Southeast Monsoon o habagat. Magdadala ito ng maulap na papawirin na may kasamang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Western Visayas at Mindoro provinces. Nakataas naman ang gale warning sa mga karagatang sakop ng Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan kung saan inaasahan ang katamtaman hanggang sa malakas na alon. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Ikinaalarma ng ilang mga leader ng Europa ang nagaganap na Amazon wildfire sa Brazil. Inakusahan tuloy ni French President Emmanuel Macron si Brazilian President Jair Bolsonaro sa hindi seryoso sa paglaban sa climate change at ang pagprotekta sa Amazon forest. Suportado din ni Macron ang naging pahayag ni German Chancellor Angela Merkel na dalhin ang nasabing usapin sa gaganaping Group of Seven o G7 Summit na gagawin sa mga susunod na araw sa Beatrice, France. Dahil sa naganap na walawakang pagkasunog ay itinigil pansamantala ng Norway at Germany ng pagbibigay ng tulong na $1.2 billion sa Amazon Conservation Program dahil sa kapabayaan ng gobyerno ng Brazil. Maging ang tagapagsalita ng European Union ay nababahala sa pagkasunog ng Amazon rainforest. Sinabi din ni United Nations Secretary General Antonio Guterres na sa panahong nakararanas ng global climate crisis ay hindi na dapat payagang mawala pa ang pinagkukuhanan natin ng oxygen. Naninindigan ang Brazilian President na sinadya ang nasabing sunog ng non-governmental organization para sirain ang kanyang administrasyon. Kinilala na rin bilang Disney legend si Robert Downey Jr. na sumikat ng husto sa pagganap ng superhero na Iron Man sa loob ng 11 years. Ang ibinigay na Disney Legends Award ay iginawad sa mga visionaries at artists na nagbigay kontribusyon sa Disney legacy. Ibinigay sa actor ang Disney Legends Award kasabay ng D23 Expo 2019. Todo pasalamat naman si Downey sa naturang karangalan. At yan ang naging kabuuan ng ating mainit na balita sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service. Good morning sa ating lahat. Ito si Mylene Mariano Rivera and I am one with 25. Kasunod na ang programang Saganang Mamamayan kasama sina Congressman Dante Marcoleta at Jen Subarjaga. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service.